Magandang tanghali po mga kalambat. Ito po yung nahuli ko po namin kasi malakas po yung alon. Lulutuin ko po yung nahuli namin kasi maliit lang. Pasensya na po mga kalambat. Alagyan muna natin kamatis para sariwa po yung niluluto natin na isda. Kunti lang to mga kalambat yung nahuli ko kasi sobrang lakas ang alon. Kaya nagpulupot yung mga lambat ko. Ito na po mga kalambat, ilalagay ko na yung isda ko na galing po sa dagat. Pasensya na mga kalambat, konti lang yung nahuli ko. Ilalagay ko na po, ito po yung nahuli ko mga kalambat. Yan mga kalambat, yung nahuli ko mga kalambat. Galing po mga kalambat sa dilata, yung nahuli ko mga kalambat. Para matamis-tamis yung sabaw ko mga kalambat. Pasensya na po yung nahuli ko.